Ayan, magandang morning po mga kababayan na sa Maya. CCP Complex po tayo kung saan dito po ginanap yung Malawakang rally. Andito ngayon yung Kabataan Party List, Filipino Students League, at siyempre may na rin tayong nakikita ng mga minor de edad po dito. At ito na po yung, kung hindi po ako magkakamali, ay ito na yung pang-apat na araw na nag-pro-protesta po sila. Ayan, may mga kasamahan din po tayong mga press, media po. So, ang napapansin din po natin sa kanila ay most of them are wearing black shirt. Ayan. At ina-ask din po nila na mag walk out yung mga students. Ayan, no classes under Marcos presidency, Akbayan UPL. Ayan. Reject the Marcos Duterte tandem, fight tyranny. Ayan po yung mga nakasulat sa kanilang mga tarpaulins na hawak-hawak. Ito na yung una. Ayan, anak bayan naman to. Marcos Mandaraya, Comelec, walang konsensya. Ayan po yung mga napapasa po natin sa kanilang mga hawak-hawak. Sa aming victories, sa aming pagpapatuloy ng pagpapatuloy sa kapakanan at kagalingan ng mamamayan at kumbaga para patuloy ng barangal at paitibigan. So, alerto din yung ating mga security guard, no? Cavite, ayan. Bayan Cavite. Ayun, Imelda, Iselda. Saka, anak, patingin yung ano, yung hawak-hawak mo. Anak, patingin yung ano. Thank you. Bulok na mukha. May sungay. May sungay at tingin ko. Si Sara at saka si Marcos Bongbong. Ate, ano ibig sabihin ng may sungay? Ang nawakan mo lang din. So, nawakan mo lang. Ngunin. Pwede yung nagawin mo lang. Kasi pinakarapin ko yung kabayo. No to Marcos Duterte.
Be, pwedeng magtanong? So, ano po yung balak nyong gawin kung hindi nyo po napano si Marcos at saka si Duterte? Paano pag hindi na pababa? Yung ipinaglalaban nyo, kumbaga, ay walang sagot. Hindi sila mapababa. Doon pa rin sa tuloy yung kanilang ano, pag-upo sa Malacanang, mga ganon. Ano yung gagawin ninyo? At media ba kayo? Hindi, vlogger lang po. Kasi nabasa natin yung pinapababa, walk out for our future. So, means, pag kasi hindi na sila bumaba, means parang yung future ninyo na pinaglalaban, kumbaga, walang mangyayari. So, anong gagawin nyo kung hindi sila mag-walk out? Ano po, patuloy pa rin po na paglaban. Patuloy pa rin na paglaban. Sa isang protesta lang. Tuloy-tuloy na po kasi ito eh. Nauna po nung kinumagahan after ng ano na yun po. After election day. Tapos may kampo po. Kampuhan dun sa Liwasan for the last 3 days. Kasi kaya, nandito po kami. Pero ang nare-recognize po namin, syempre, ano yan, kung hindi naman po bababa, eti hindi po tatahimik ang mga kabataan at yung mga iba pang mamamayan na hindi naniniwala na kayang itaas ni Marcos ang kalagayan ng mga mamamayang Pilipino. How if, ano, ang presidency kasi it lasts 6 years. Yes. How if yung protesta na ito, it will last for 6 years? Kasi, kumbaga yung parang binabaliwala. So, anong gagawin natin doon? Para mas lalong, kumbaga, in a short term, ay magkaroon ng sagot sa ipinaglalaban. Well, depende po yun eh, kung anong magiging po ng mga susunod na araw. Oo, oh, so nakadepende din. Kasi na makikita naman po natin, syempre, kung sa loob ng 6 years or under 6 years, kung mas nagugutom na ang mamamayan at gusto na rin nila magprotesta, maaari pong mapabilis nilang pagpapatalsik ulit tulad ng ginawa sa tatay niya. Oo, oh, yun. So, ano po yan? Parang kay Duterte po, hindi naman po natigil din yung mga protesta noon eh. Kaya, ganun din po natin tiyatanong ngayon kung ano man mangyari. Kasi, ayun po, hindi po mawawala ang resistance ng mga mamamayang Pilipino laban sa mga pahirap sa bayan. Thank you. So, ayan na ng mga kababayan. May mga kasagutan naman silang inano na just in case na yung term ni Bongbong Marcos pag siya umupo ay lalong maghirap yung taong bayan, sila po ay patuloy na ipaglalaban po yung kanilang ano, yung karapatan ng pang tao. Yun yung ano na nga sagot ng ating na interview. So dito sa harap natin, ayan no, kaninong mukha to? Never again, never forget. Ah, nandito lahat yung ano nila. Ah, okay. Nakakatawa na ang katotohanan ng kapayapaan at pangkaisa at tulad ng pagkakasya para makakuha din yung iba na. Hindi kaya Panginoon ang nakaganapan sa ibang pangkakasya. So nakikita natin dito si Marcos at saka si Isko Moreno pinagsama. Never again. May nalagyan din ng sungay. Can't provide a solid platform, can't return stolen wealth, can't disclose soul, can't tell the truth, can't join debates, can't pay taxes, can't mend, wag iboto. Yun. NBI-PNP, I could be God. Hindi nakakagulat ang pag-abuso sa kapangyarihan. So, iyan po yung nakasulat sa mga tarpaulins.
Masagana, sik, sik, sik. Tingnan natin din dito, sa kabila. Napakadami mga kabay. Pinandun na, oh. Unity. Ayun, kalbo. Pinandun na si Isko Marino. Sali niya. Bakit sinali si Isko Marino kaya? Ayan, meron na siya mga kabay. Ay, lumipad na mga anak. Nagipara na. Para na mga kabay. Kailang na. Nandun lang yung motor natin. Hindi na tayo ngayon makakalabas. Ano anak, isa ka sa kanila? Ano lang, tanong ko lang, bakit nasa, pinagsama yung ano ni Isko Moreno sa kasi Marcos? Ayun, so naniniwala kami na ano, walang pinagkaiba si Marcos at si ano si Moreno. Si Moreno, pareho po silang ano, mga trapo. No? Pero mas malala lang si Marcos dahil si Marcos ay may history yung pamilya niya. No? So, ng ano, pandarambong sa kaban ng bayan. Uh-huh. So kailan nagsimula na para sa inyo ay naging trapo po si Isko Moreno? Kailan po, no? So, simula po nung wala, hindi po siya nanindigan dun sa ano, dun sa paglaban dito sa pagbabalik ng pamilya Marcos sa Malacañang. So ano, naging para sa amin, tinatanaw din namin siya bilang ano, pagtulong dun sa ano, pagbabalik ng mga Marcos sa Malacañang. Salamat. So, ayan, narinig niyo po mga kababayan. Iyon po yung dahilan pala kung bakit sinama yung imahe ni Mayor Isko Moreno doon sa picture, half picture ni Marcos. Ayan, isa daw siyang trapo dahil hindi po siya nanindigan na ipaglaban yung ano ng karapatan ng mga tao na huwag ibalik kasi ayaw nilang bumalik sa Malacañang itong si Marcos. Ah, tamaya sa ukuran.